Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dagul. Taong 1968, La Paz, Leyte. Noon pa man, pangarap na ni Dagul ang maging disipulo ng isang manggagamot. Sa murang edad, nagsanay siya ng nagsanay upang mapaghandaan ang pagkikita ng maestro niyang nakatadhana para sa kanya. At kahit wala siya gaanong kaalaman pagdating sa mga anting-anting at mutya, sumasabay siya sa mga antingero tuwing Biyernes Santo upang mangalap ng mga karga. At sa loob ng isang dekada, nalaman niya ang pamamaraan at lihim sa paggamit ng mga agimat. Ito ang naging daan upang magkaroon siya ng lakas na walang katulad. Mas lalo rin siya noong nakilala nung nagsimula ang pakikipagduelo niya sa mga kapwa niya antingero sa kanilang baryo. Tangan ang mutya ng kalasag ng tikbalang, naging matagumpay siya sa kanyang desisyon. At magmula noon, pinangingilaga na si Dagul ng mga kapwa niya antingero. Kung dati binabata-bata lamang siya ng mga ito, sa pagkakataong yon, ang mga ito na mismo ang natatakot sa kanyang kapasidad. Bukod kasi sa ganoong mutya, may iba pa siyang mga agimat na nagpapalakas sa kanyang pisikal na lakas at kabal. Malimit niya itong ginagamit sa duelo upang maiwasang magtamo ng malulubhang pinsala mula sa kanyang mga katunggali. At taliwas sa gawain ng mga ordinaryong antingero, hindi niya habol ang makipaglaban sa puwersa ng kadiliman. Bagkus ang nais niya, labanan ang kapanalig niya hanggang sa mahanap na niya ang maestrong makapagtuturo sa kanya ng mas malakas na kakayahan. Naniniwala siya na ang pakikipagduelo ang magiging daan para maihatid siya ng tadhana sa hinahanap niyang maestro. Dahil sa ganun niyang kaisipan, may mga kaibigan na siyang paulit-ulit nagbibigay babala sa kanya ukol sa posibleng kahinatnan ng kanyang mga ginagawa. Dagul, ba't ka pa naghahanap ng maestro kung napakalakas mo na? Pansin mo ba? Ikaw na ang pinakabantog dito sa ating lugar. Pinangingilagan ka na ng karamihan. Kaya ano pang gusto mong mapatunayan? Para sa'yo, tama ang ginagawa mo. Pero para sa kanila, isa ka ng asong nahihibang sa kapangyarihan. Masama ang sobra, kapatid. At hindi maganda kung patuloy kang maghahangad ng mas mataas na abilidad. Paulit-ulit na payo sa kanya ng kaibigan niya. Ngunit kapag naririnig niya ang mga bagay na sinasabi nito, tinatawanan niya lang yun habang papiloso pong sumasagot dito ng, "Hayaan mo na ako, Dando. Ikaw kasi, wala kang kakayahan, kaya ka nagkakaganyan. Pero kung ikaw ang nasa posisyon ko, alam ko na ganito rin ang gagawin mo. Hayaan mong magtatatalak ang mga antingerong yan. Ganyan talaga kapag hindi nila kaya." Sa sandaling naririnig ni Dando ang tungkol dito, tumatahimik na lang siya. Hindi na niya pinapatulan ng kanyang kaibigan, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na siya na lamang ang taong itinuturing nitong pamilya. Sa loob ng isang dekada mahigit, hindi niya ito iniwan at kahit may mga pagkakataong nag-aaway sila, nananatili pa rin siya sa tabi nito. Bagay na kahit papaano, ipinagpapasalamat naman ni Dagul. Sa katagalan din kasi ng kanilang pagsasama, hindi nito maipagkakaila na parang pamilya na rin ang turing niya kay Dando. Kaya kahit may mga pagkakataong nag-aaway sila, sinisika pa rin nilang dalawa na magkasundo. At sa paglipas ng mga buwan, mas lalo pa siyang nagsanay at nangalap ng mga karga. Inakala niya na habang buhay na siyang nasa rurok ng kanyang kapangyarihan, pero lingid sa kanyang kaalaman, napakarami pa palang tao na di hamak na mas malakas kumpara sa kanya. At sa pagsapit ng taong ito, dito niya na unti-unting makikilala ang taong kauna-unahang magpapasuko sa kanya. Nagsimula ang kanyang istorya 2 linggo bago sumapit ang Biyernes Santo. Malayo-layo pa man ang Semana Santa, matinding pamamanata na ang ginagawa nila.
Araw-araw umaakyat sila noon ni Dando sa bundok para magdasal at maghanap ng mga lugar na pwede nilang pagkuhanan ng mga karga. Bagaman marami ang gustong sumama, wala siyang pinahihintulutan maliban sa matalik niyang kaibigan. Dahil dito, kung kaya't marami ang nagsasabi na masama ang ugali niya. Kesyo, kahaman siya, wala siyang pakialam sa kapwa niya, at kung ano-ano pang masasamang istorya para lamang mapasama ang kanyang pagkatao. Ngunit kapag naririnig niya ang tungkol dito, hindi niya yun gaanong pinagtutuunan ng pansin. Sa madaling sabi, wala siyang pakialam sa opinyon ng ibang tao. Basta kasama niya si Dando, wala na siyang hahanapin pa. Isang umaga, matapos ang 3 araw na pagdarasal sa bundok, minabuti nila na magpahinga sa bahay nito. Wala kasing sariling tahanan si Dagul Pinuno, kaya ang naging bahay niya noon ay ang bahay na rin ng kaibigan niya. Di naman nagrereklamo si Dando, lalo pat kagaya niya, nag-iisa na lang din ito sa buhay. Habang nagkakape sila noong dalawa, napag-usapan nila ang tungkol sa mga taong may galit sa kanya. Ay Dagul, mukhang hindi pa rin ata gustong tumigil ng mga pangkat na may galit sa iyo. Anong balak mo ngayon? Yayayain mo na naman ba sila ng duelo? Huwag tayo magpakakampante ngayon ha. Tandaan mo, lumalakas ang mga mutyang lumalabas tuwing sumasapit ang Biyernes Santo. Mukhang kailangan mo na atang maalarma dyan sa pwesto mo dahil sa sobrang dami mong kaaway, hindi malabong may magka-interes sa iyong buhay. Wika ni Dando habang nagkakape ito. Gaya nga ng sinabi ko sa iyo, Dando, hayaan mo na yung mga yan. Anong akala nila? Sila lang ang umuunlad araw-araw? Oo, tama ka. Mukhang kailangan ko na yata silang yayain sa duelo. Ilang buwan na rin tayong nanahimik. Mukhang kinakalawang na nga ako eh. Sagot naman niya. Nang marinig ito ni Dando, tumawa lang naman ito. Matapos ang kanilang almusal, agad silang naglakad-lakad sa baryo upang maghanap ng katunggali. At kagaya ng inaasahan, merong kaagad na ngahas na makipaglaban. Kung hindi siya nagkakamali, anak yon ng matandang pinahirapan niya noon sa duelo. Ayon sa kanya, hindi naman talaga mangyayari ang bagay na yon kung hindi nagpumilit ang matanda. Noon pa man, alam na ni Dagul ang pagitan ng mga antingero at manggagamot dahil sa mga kakayahan nito. Yun nga lang, sa dami ng sinabi ng albularyo sa kanya, hindi na rin niya nagawang mapigilan ang kanyang sarili hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. At dahil sa binata pa siya noon, hindi niya maipagkakaila na sumobra siya dulot ng kanyang kapusukan. Isa rin yun sa mga bagay na kanyang pinagsisihan, ngunit ni minsan, hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na akuin ang pagkakamali nito sa mga kamag-anak nitong nakasaksi sa kanilang duelo. Kaya sa halip na magpakababa, pinili niyang kagalitan na lamang siya ng pamilya ng matanda. Ilang beses na rin niyang nakakumpronta ang pamilya, pero ni minsan hindi niya pa nakaharap yung batang tumawag sa kanya. Hoy Dagul! Natatandaan mo pa ba ako? Ako yung batang kasakasama noon ng ama ko nung nakipagduelo sa'yo. Naririnig mo pa ba ang sigaw ng pagmamakaawa ko noong mga panahong yun? Galit na wika nito, sabay harang sa kanilang dinaraanan. Pagsilay naman niya rito, agad niyang napansin ang mahabang sundang na hawak nito. Sa puntong yon, pinagtitinginan na rin sila ng tao buhat sa eskandalong nagawa nito. Pero sa halip na maalarma, kalmado niyang tinitigan ng bata, sabay sagot dito ng, "Oh, natatandaan kita. At tama ka, naririnig ko pa magpahanggang sa ngayon ang iyong tinig. Pero hindi ba't matagal na yun nangyari? Huwag mong sabihin na magpahanggang sa ngayon, nabubuhay ka pa rin sa poot na iyong dinadala laban sa akin. Paano ka mabubuhay sa pangkasalukuyan kung hindi mo yan papakawalan? Bata, laso ng kaluluwa ang poot, kaya huwag mong hayaang lamunin ka nito. Umuwi ka na nga sa inyo. Tulungan mo ang mga magulang mo." Nang marinig ito ng bata, mas lalo pa itong nag-init.
Walang sabi-sabi, bigla itong sumigaw sabay sugod sa kanya. Nang masipat naman ito ni Dagul, pabulong siyang nagtaas ng bakod hanggang sa tumalbog sa kanyang balikat ang talim ng sundang na hawak nito. Ikinagulat naman yon ng taong yon, pero hindi ito nagpatinag. At sa halip na hayaan na lamang sila, niyaya siya nito sa isang duelo. Marami ang nakarinig ng mga tao sa paligid, kaya naman kahit ayaw ni Dagul, napilitan siyang sang-ayunan nito. Pagkatapos ng kanilang usapan, tsaka pa lamang umuwi ang binatilyo. Nakatakda ang duelo nila kinahapunan, malapit sa isang sapa kung saan nakaharap sa lugar na pinaglulubugan ng araw. Ayon sa kanya, malimit sa lugar na yon ginaganap ang duelo, kaya hindi na siya nagulat pa. Dahil dito, kaya napilitan silang umuwi para pag-usapan ang kanilang plano. Bagaman binata ang kaharap niya, hindi niya yon dapat maliitin sa kadahilan ng wala siyang ideya sa kakayahan nito. Naniniwala rin siyang alam na ng batang yon ang kanyang kapasidad, kaya posibleng nakapaghanda na ito ng patibong bago pa man sila magkita. Nang marinig naman ni Dano ang sinabi ng kaibigan niya, sinubukan niya itong pigilan. Dagul, wag na lang kaya natin siyang siputin. Bata pa ang pag-iisip ng binatilyong yun eh. Kaya hindi mo siya kailangan seryosohin. Wala naman sigurong masama kung palalagpasin natin ang mga bagay-bagay sa ngayon, di ba? Tsaka na lang tayo kumilos kung may maghamon na matanda sa hanay ng kanyang pamilya. Alam mo minsan, hindi mo kailangan patunayan na mas malakas ka. Tandaan mo, hindi pumapatol ang leon sa mga galang aso. Dando. Alam mo namang hindi ako ganyan. Kapag may naghamon, nare-respeto ko ito at kahit sino pa sila, makakatikim sila ng kabagsikan ko. Ika nga ng matatanda, puwersa ang kanilang kailangan para maituwid ang baluktot na kawayan. Dahil sa sinabi nito, hindi na nakasabat si Dando. Alam niya na wala ng paraan para mabali ang desisyon ng kaibigan niya. Kaya imbis na kontrahin ito, sinikap niya na suportahan na lamang yon sa mga bagay-bagay. Naniniwala naman siyang mananalo ito. Ang nais lang niyang mangyari, huwag nito gaanong bugbugin at ipahiya ang binatilyo. Bukod kasi sa bata pa ito, hindi nila alam ang tadhanang naghihintay dito sa sandaling tumungtong na yon sa tamang edad. Ilang oras pa ang lumipas. Nagpasya na silang pumunta sa pagdarausan ng duelo. Pagdating nila sa lugar, agad nilang nakita ang pamilya kasama ang mga kaibigan nito. Nang masipat naman yon ni Dagul, agad niyang hinubad ang kanyang damit dahilan para makita ng mga ito ang mga sugat sa kanyang dibdib na dulot sa mga mutyang ibinaon niya sa kanyang katawan. Nakita rin ng mga ito ang mutya ng pangil ng baboy ramo na matagal na niyang pinangangalagaan. Paglapit naman niya sa kinaroroonan ng pamilya, dito niya nakita ang binata na naghahanda na. At kagaya niya, wala rin itong damit, pero kapansin-pansin ang tila bang langis na ipinahid sa katawan nito. Wala siyang ideya kung para saan ang bagay na yon, kaya naman di niya na ito gaanong pinagtuunan ng atensyon. Maya-maya pa, kumuha na ng sibat ang katunggali niya, indikasyon na itutuloy nito ang duelo. Kaya naman sa halip na magsalita pa, minabuti niyang umatras na muna para matapos ang ginagawa nitong paghahanda. Ilang minuto rin yung nagtagal bago ito tuluyang humarap sa kanya. Nang magpang-abot na ang kanilang paningin, kapansin-pansin ang tuwa sa kanyang mga labi. Habang nagkakatitigan, sinusubukan niyang kausapin ang binatilyo, ngunit hindi siya nito iniimik. Toy! May gusto ka bang sabihin bago natin simulan to? O baka gusto mong umatras? Pwede pa naman. Nang marinig naman ng binata ang kanyang sinabi, hindi na nito naiwasang sumigaw, bunsod ng galit na nararamdaman nito sa kanya. Walang sabi-sabi, buong puwersa siya nitong inatake hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. At sa mga unang minutong paglalaban nila,
napansin niya ang hindi pangkaraniwang likse ng katawan nito. Nagtatangan din ito ng kakaibang lakas, kaya naman hindi niya direktang nasasalag ang ginagawa nitong pag-atake sa kanya. Akala ng kalaban niya, magkapantay na sila ng lakas, pero lingid sa kaalaman nito, wala pa siyang ginagawa maliban sa pagtataas ng bakod at puder sa kanyang katawan. Hindi naglaon dahil sa lakas ng loob nito. Di siya nito tinantanan. Walang tigil yun sa pag-atake hanggang sa manawa na siya sa sitwasyon nilang dalawa. Kaya naman para maipakita ang kakayahan niya, hindi siya nagdalawang isip na hawakan ang talim ng sibat na dala nito. Agad din niyang binali ang gitna nitong bahagi, dahilan para mawala ang armas mula sa mga kamay ng binata. Matapos nun, napatras ito ng bahagya na siya namang naging daan upang magwika siya ng, "Yan lang ba ang iyong ibubuga? Kung wala ka nang ipapakitang espesyal, umuwi ka na sa inyong pamilya. Sinasayang mo lang ang oras ko. Katulad na katulad ka lang din ng tatay mo." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, mas lalo pa itong nanggalaiti sa galit. Kaya imbis na sumugod ng may plano at pinag-iisipan, bigla na lamang siya nitong sinunggaban na parabang isa itong nagwawalang hayop. Lahat ng mahawakan nito walang habas na ibinabato sa kanya hanggang sa mapuno na rin siya. Kaya bago pa man lumala ang sitwasyon, buong puwersa niyang sinugod ang binata. Paglapit niya rito, sinuntok niya ito ng isang beses sa sikmura, dahilan para mapahinto ito. Pagbawi niya ng kanyang kamao, napaluhod na lamang ito sa lupa habang nagsusuka ng dugo. Hindi na rin yun makapagsalita dahil yung daanan ng hininga nito tila bang kumipot ng ilang segundo. Kung hindi niya pa yun tinapik sa likod, paniguradong mamamatay ito buhat sa kawalan nito ng kapasidad na huminga. Nang bumalik na sa normalang binata, tsaka pa lamang niya pinalapit ang mga kamag-anak nitong alalang-alala na. Bago yun tuluyang mailayo sa kanya, pinayuhan niya ito upang hindi na maulit ang ganoong pagkakamali. "Toy, sa susunod na makikipaglaban ka, kilalanin mo na maigi ang kalaban mo. Hindi nangyayari ng 2 beses ang swerte, kaya mag-ingat ka. Huwag kang magpadalos-dalos sa mga desisyon. Kung ayaw mong balang araw, pagsisihan mo yan ng malaki." Nang marinig ito ng binatilyo, di naman ito umimik. Ilang araw lumipas matapos ang insidente, nagpatuloy ang kanilang pamamanata sa bundok. Yung bundok na kanilang pinupuntahan, bistadong-bistado na nila, kaya kahit umuwi sila ng hating gabi, wala itong problema. Kilala na rin sila ng mga rebelde doong gumagala, kaya naman kahit makasalubong nila ang mga ito, hindi na sila nag-alala. Alam kasi ni Dagul na takot sa kanya ang mga taong yan, lalo pat alam ng mga ito na hindi siya tinatabla ng bala. 2 araw bago sumapit ang Lunes Santo, nagdesisyon silang magpaumaga sa tuktok ng bundok, na malimit nilang ginagawa, lalo na kapag paparating na ang mga araw ng pangangalap. At kaya lang naman nila isinasakatuparan ang ganoong panata ay dahil sa isa yon sa nagbibigay sa kanila ng kasiguraduhan na makakakuha sila ng karga sa pagsapit ng araw ng Biyernes Santo. Dahil sa ganoong paniniwala, kung kaya't maaga pa silang tumungo ng bundok. Bago sumapit ang 6:00 ng madaling araw, nakaupo na sila sa tuktok, payapang pinagmamasdan ang pagsapit ng bukang liwayway. At habang ginagawa nila ito, masaya silang nagkakape ng kaibigan niya. Ilang oras ang lumipas pagkatapos ng ganoong tagpo, naghanap na sila ng masisilungan. Wala kasi gaanong puno sa tuktok, kaya naman pinili nilang magtago sa gilid nito. Kahit papano kasi, may mga puno sa lugar na yon na pwede nilang pagsilungan mula sa napakainit na sikat ng araw. Bagaman hindi sila komportable sa lugar, natutunan nilang pakibagayan ang ganoong sitwasyon. At para mas mapadali ang kanilang paghihintay, buong araw silang natulog
upang mapaghandaan ang pagsapit ng gabi. Pagtungtong kasi ng hapon, magsisimula na ang kanilang ritual sa panata. Akala noon nila Dagul, isang normal na Semana Santa lang ang mangyayari noong mga sandaling yon. Pero lingid sa kanilang kaalaman, dito magsisimula ang alaalang buong buhay niyang dadalihin. Kinahapunan, pagpatak ng 6:00, naging abala na sila sa paghahanda para sa panata. Habang hinuhubad niya ang kanyang damit, nagpapatulo naman sa lupa ng dugo ng manok itong si Dando. Matapos nun, kinuha nila ang lupa kung saan tumutulo ang dugo para ipahid sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, nang akmang sisimulan na nila ang panata, may nakita silang pangkat na papaakyat sa lugar kung saan sila naroon. Pagsilay niya rito, agad naman siyang napatingin sa kaibigan niya habang nagwiwika rito ng, "Dando, salubungin mo nga yung mga yan. Abisuhan mo na okupado natin ang lugar na ito. Kaya kung mamamanata sila, doon sila sa kabilang bundok." Nang marinig naman ito ni Dando, dali-dali naman yung tumayo at naglakad. Yun nga lang, di pa man ito nakakalayo sa kinaroroonan niya. Narinig niya ang isa sa mga miyembro ng pangkat na sumisigaw ng, "Hindi kami mamamanata! Dagul! Kayo ba ang nandyan?" Dahil dito, kung kaya't hindi na tumuloy itong si Dando. Hinintay na lamang nilang makarating ang pangkat upang makausap sa kung ano ang pakay nito. Hindi nagtagal, paglapit naman ito sa kanila, agad namang inilahad ng lalaking sumigaw ang tungkol sa pakay nila. "Dagul, kanina pa namin kayo hinahanap. Pasensya ka na, pero pakiusap. Tulungan mo ang lolo ko." Pagkasambit nito, sinabi nito sa kanila na ipapaliwanag nito ang mga detalye habang sila'y bumababa ng bundok. Nang marinig naman ni Dagul ang sinabi ng lalaki, di siya nagdalawang isip na tumulong. Bukod kasi sa kilala niya ang mga ito, alam din niya na maganda ang pakikitungo nito sa kanila ng kaibigan niya. Kaya kahit hindi siya madalas nagpapaabot ng tulong, mas nagmalabis ang kagustuhan niya na mapagbigyan ang mga ito sa abot ng kanyang makakaya. Kalahating oras ang lumipas. Nang makabalik na sila sa baryo, nagdire-diretso sila sa paglalakad hanggang sa mapasok nila ang isang maliit na nayon kung saan nakatira ang pamilya. Sa puntong yon, alam na rin nila ang mga nangyari, kaya pagdating nila roon, hindi sila nagdalawang isip na maghanap ng bakas sa paligid. Ayon sa lalaking nakausap niya, may dumukot na 2 matanda sa lolo nila. At sa hindi malamang dahilan, tila bang nakuha nila ito sa pamamagitan lamang ng panghahalina. Batid din nila na kuno-kunong aswang ang mga ito, kaya naman walang kahit isa sa kanila ang naglakas loob na iligtas ang matanda. Bukod kasi sa alam nilang mapanganib ang mga ito, may mga narinig na rin silang kwento kung gaano kalakas ang dalawa. Kaya naman imbis na ipasubo ang sarili nila, nagpasya sila na maghintay ng tamang pagkakataon para makahingi ng tulong. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't di na sila nagdalawang isip na maghanap. At sa tulong ng kanyang mga karga, inabot lang ng ilang minuto bago niya naunawaan ang nangyari sa lugar nito. Nakita na rin niya ang bakas ng mga nilalang, kaya naman dali-dali nila itong tinunto ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa, nang makalayo na sila sa nayon, dito nila nakita ang isang maliit na kubo na nakatayo sa gitna ng palayan. Pagsilay naman dito ng lalaking nagsumbong sa kanila, agad nitong kinumpirma na yun nga ang tirahan ng 2 matanda. "Dagul, mag-iingat kayo ha. Usap-usapan sa amin dito na gabunan at kalahating demonyong mga yan. Marami na silang napatay sa karatig lugar at ni minsan wala pang nakapigil sa kanila. Huwag kayong mag-alala. Paparating na ang tulong mula sa kasama naming pumunta sa bahay ni Tandang Arong. Sa ngayon ang kailangan niyong gawin, pigilan ng mga yan upang hindi nila mapaslang ang kanilang mga biktima."
Nang marinig naman ni Dagul ang sinabi nito, medyo nag-init siya. Hindi niya kasi sukat akalain na gagamitin lang sila nitong unang depensa upang mailigtas ang mga biktimang inakala niya na sila ang kukuha. Batid din niyang hindi niya kilala ang matandang nabanggit, kaya naman di niya maiwasang mapaisip. Hindi rin niya maipagkakaila ang namumugtong galit sa kanyang mga mata dahil pakiramdam niya isa itong malaking insulto sa panig niya. Pero dahil naroon na sila, wala siyang magagawa kundi ang tumulong. Ninais na lang din niya noong patayin kaagad ang mga nilalang upang hindi na ito maabutan ng matandang ipinagmamalaki nito. Balak din niyang yayain ng duelo ang matanda upang magkaalaman kung sino ang malakas sa kanilang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas. Pag-usad naman nila Dando, dali-dali nilang hinarap ang printera ng bahay. Mula sa lugar na yon, nagpakalat siya ng tigalpos sa hangin hanggang sa maramdaman na ito ng mga nilalang na abala sa panginginain sa loob ng bahay. Pag-atungal naman ng mga ito, bigla yung lumabas na nasa taong anyo nito. Kalmado rin sila nitong pinagmasdan na parabang malalim na ang nakaraan nito sa pakikipaglaban. Nang masipat niya ang ganoong kilos ng mga nilalang, dali-dali niyang inutusan si Dando na huwag makialam. Malakas ang kutob niya na hindi pangkaraniwan ang kalaban nila, kaya kailangan niyang magdoble ingat. Nang marinig naman ni Dando ang kanyang sinabi, di nito maiwasang sumagot sa kanya ng, "At bakit naman? Kayang-kaya ko na ang isa dyan." Dahil sa sinabi nito, muli siyang napatitig kasabay ng pag-wika niya ng, "Basta makinig ka lang. Huwag ka ganong bumilib sa karga mo. Dahil yan ang ikakapahamak mo." Matapos nitong magsalita, wala nang nagawa si Dando kundi ang sumunod. Labag man ito sa kanyang loob, alam niya na kailangan niyang makinig sa kaibigan niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nga sumugod itong si Dagul. At kagaya ng inaasahan, agad nitong ginamit ang kabuuan ng kanyang lakas. Nang mapansin naman ito ng dalawang matanda, dali-dali naman itong sumalubong sa kanya upang salagin ng magkasama ang atake niya. Pagpang-abot ng kanilang mga armas, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang nagawa nitong masalag ang atake niyang ni minsan hindi pa napapantayan ng kanyang mga katunggali. Dahil sa pangyayari, medyo nasindak siya sa kadahilanang ang ataking yon ay purong kanan. Naniniwala siya na walang makakasalag nito, lalo na kung purong kaliwa ang kanyang kalaban. Nang mapansin naman ito ng dalawang matanda, hindi nito mapigilang ngumisi. Pagpang-abot ng kanilang paningin, sinubukan siya nitong ipasok sa bagat upang doon paslangin. Ngunit kahit malakas ang bagat na yon, hindi ito nagtagumpay, kaya naman sa bandang huli, napilitan ang mga ito na undayan siya ng saksak gamit ang mga buntot na kanilang itinatago sa kanilang mga saya. Pag-unday nito sa balikat at dibdib niya, agad naman itong tumagos kasabay ng pagkabasag ng kanyang kabal na nagmumula sa mutya ng kalasag ng tikbalang. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam siya ng matinding hapdi na nagmumula sa kanyang mga sugat. At kahit anong gawin niya upang mapaghilom ito ng mas mabilis, tila bang hindi ito tumatalab. Paghugot naman ng talim ng buntot sa kanyang laman, dito na siya dahan-dahang napaatras habang nakatutok pa rin sa mga ito ang kanyang armas. Nang mapansin ito ng matandang lalaki, kitang-kita niya ang panlilisik ng mapupula nitong mga mata kasabay ng pagwika nito ng, "Mukhang hindi mo alam kung ano ang pinasok mo, iho. Anong akala mo? May sasalba ka ng sandamakmak mo na mutya at agimat? Kahit punuin mo ang katawan mo ng ganyan, hindi ka pa rin makakahigit sa aming mga antas." Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na siya tuluyang nakaramdam ng matinding kilabot. At sa kauna-unahang pagkakataon, sumagi sa isipan niya na hindi niya kakayanin ang mga nilalang na kalaban niya.
Gustong-gusto niya na noong tumakbo para mailigtas ang kanyang sarili, ngunit ayaw niyang biguin ang kanyang kaibigan. Kaya naman kahit nasa harapan na ng hindi maipagkakailang panganib, matapang niya itong kinaharap. Nang mapansin naman niyo ng mga nilalang, patuloy naman itong nakipaglaro sa kanya hanggang sa maligo na siya sa sarili niyang dugo. Bali-bali na rin ang kanyang binti, tapos wala na rin siyang kakayahan na humawak pa ng sandata. Limitado na lang din ang pagkilos niya, kaya sa pagkakataong yon natitiyak na niya ang kanyang kamatayan. Ngunit bago pa man siya malagutan ng hininga ng dalawa, dumating si Tandang Arong na halos 1 linggo nang ipinapahanap ng mga taong sumadya sa kanya. Pagsugod nito sa kinaroroonan ng mga nilalang, nakita niya kung papaano ito pagsabayin at paglaruan ng matandang albularyo. Inabot lang din ng ilang minuto ang pakikipaglaban nito bago nito tuluyang mabalian ng ulo ang 2 pangahas na nilalang. At nung mapaslang na ito ng matanda, lumapit ito sa kanya para bigyan siya ng paunang lunas. Bagay na naging daan upang gumaling siya sa loob ng kalahating araw lang. At nung magkaroon na siya ng lakas para kumilos at lumakad, tsaka pa lamang niya ito nakausap. Pinilit niyang subukin ang karga nito pero di siya nagtagumpay dahil kahit anong gawin niya, walang amorang matanda sa kanya na makipaglaban. Hindi rin ito tinatabla ng kanyang mga karga, kaya sa pagkakataong yon, naunawaan niya na yun nga ang maestrong hinahanap niya. Walang sabi-sabi, agad siyang lumuhod sa harapan nito, kasabay ng pagwika niya ng, "Pakiusap ho! Gawin niyo akong disipulo!" Ngunit nang marinig ito ng matanda, tinapik lang siya nito sa balikat, kasabay ng pagsagot nito ng, "Pasensya ka na, pero hindi ka karapat-dapat." Matapos nitong magsalita, halos hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Pakiramdam niya, parang tinusok ng karayom ang puso niya dahil sa kabiguan na kanyang natanggap. At magmula noon, sinubukan niyang sundan ng matanda upang ipakita ang kanyang pagmamalabis, pero hindi rin ito umubra. Dumaan ang 5 taong pagbuntot niya rito, wala rin itong kinahinatnan na maganda. Bagay na naging daan upang mawala na rin siya ng gana hanggang sa mapagtanto ng kanyang kaibigan na siya ay ganap ng antingerong nasadlak sa matinding kabiguan. Pero kahit na ganun, kinilala pa rin si Dagul bilang pinakamalakas na antingero ng Leyte na hindi nagkaroon ng maestro.